guys! Welcome back to my channel. This is Maestro Calbong. Samahan niyo po ako sa isang napakasarap na vlog na ito featuring my all-time favorite Ilocano snack or snacks na pwede nyong, na may kasangkapang pwede nyong hanapin lamang at magamit from your house. Ayan. So kung kayo po ay interesado, just keep watching this video and please don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates, and of course i-like nyo na rin, okay? Comment lang po tayo. This is Maestro Calbong. Record na pala. Hello mga kakapsat and kagayem. And ito pa rin po si Maestro Calbong. Ito na nga po, umpisahan na po natin ang paggawa ng ating all-time favorite snacks. Marami po ito. Actually, there are 8 classes ang imi-mention ko ngayong araw na ito. Para sa vlog na ito, mangangailangan tayo ng mga sangkap. Unahin na natin dyan ang kape. Kailangan din natin ng gatas. At syempre, kailangan din natin ng coffee cream or yung coffee na may cream. Mangangailangan din tayo ng brown sugar, syempre ang powdered milk, at ang ating pambato na bar nuts. Hindi po yan sponsor pero masarap po yan. At syempre, para maging mas kompleto ang ating pagkain, mangangailangan tayo ng malamig na kanin o tawag namin dyan, kilaban. Let's enjoy the show! Itong mga bagay na itong pagkain na ito, nako, siguradong magugustuhan nito ng inyong mga anak, ng inyong mga chikiting dyan, at kahit sino, old, young, young adults, middle-aged, pwede po ito. Ito yung mga pagkain na gustong-gusto kong kinakain noong bata ako, kasi alam niyo naman, mahirap lang po talaga kami. Wala kami pambili ng mga mamahaling mga merienda. So, ang nakikita ko lang kanin, asukal, gatas, at saka yung bar nuts, saka syempre coffee. Yan ang mga kailangan natin. So, umpisahan na po natin. So, ang unang gagawin natin, syempre step by step, kailangan po natin ng rice. Okay? So, meron na po tayong rice dito. Okay, ito po yung rice. So, dahil dahil po dalawang half rice po ito, hindi po siya half, parang a little bit of rice. So, ililipat po natin yung isa muna. Kailangan po natin yan mamaya. Okay. Ang pinaka-importante po dito, ladies and gentlemen, yung rice po ay hindi po kailangan as in lutong-luto or yung mainit na mainit. So, mas masarap po talaga yung medyo malamig. Okay? Mas masarap po yung medyo malamig. So, ang isang snack natin ngayon, a combination of sugar and rice. Okay, sugar and rice. Yan. So, ito nga po, medyo pasensya po dun sa hangin. Medyo mahangin po talaga dito sa amin ngayon. Malakas pong hangin. So, ngayon combination of rice and sugar. Ang gagawin nyo lang, just have to mix the sugar. I-sprinkle nyo lang siya. Ayan o. Ayan. I-sprinkle nyo lang siya dyan. Kung gusto nyo ng mas matamis, you can add some more. Ayan. Okay, so ngayon titikman na po natin ang rice and sugar. Ang mga nanonood, tumatawa nila. Ang sarap. Okay lang Ang sarap-sarap ng pagkakaroon ng sugar kasi malalasahan mo natin. Ayan. Diba? Alam mo, tikman? Diba? Okay. Yan po yung una. Ang susunod, siyempre kailangan na natin ng isang rice. Naku, mapapalaban ako nito. Okay. The second one po, itabi po lang po muna natin yung may gatas, ay may sugar doon. Ang kailangan lang po natin ay malakas po yung hangin, baka hanginin yung milk. Yan po. Kailangan mo natin ng milk. Ayan. So, milk powder. Bahala po kayo kung anong klase ng milk ang gusto ninyo. Basta ako yung ano ba to? Bear brand ang gamit ko. Hindi po sponsor pero ano lang po. Masarap lang po talaga yung Bear Brand Plus Rice. Ito tikman po natin. Number 2 na po ito Tikman natin.
siya. So creamy. Sarap siya. Kapa. Palaban ako ah. Okay. Very good. Magugustuhan nito ng mga chikiting. Ngayon naman, we have the third one, the combination of milk, sugar, at saka rice. Ito. So, you just have to mix those things. Magdagdag tayo ng milk. Ayan. And some sugar. Ayan na. Okay. Naku, masarap to. Okay. Try natin ha. Ikaw mga nanonood sa akin, tawa silang tawa. Okay? Ang sarap. I like it. Namiss ko to. Gusto ko pagkain nito. Okay. Punta na po tayo sa next one na po. Sa itong next na po natin, ang kailangan lang po natin is rice. Lipat lang po natin itong mga iba dito kasi hindi na natin kailangan. Kailangan lang ulit po natin lang rice. Sa Ilocano ang tawag namin po dito kilapan. Malakas ang hangin. Okay, ito na nga po. Kailangan po natin ng bar nuts. Ayan, bar nuts. Hindi po yan sponsor ha, pero masarap lang po talaga yung bar nuts. Okay. So, ang gagawin po natin, kailangan yan na natin. We have to, kasi dapat, ang tawag namin rumukan. So, i-mix mo lang siya dyan. Siyempre, one more. Pwede na tong dalawa. Actually, sakto na to. Sapat na. Okay. Ayan. So, pagka wala kayong ulam, pwede itong iulam. Okay. Okay, ito na po siya. Ayan. Bar nuts with rice. It's really good. Pero try na po natin ah. Ako, ewan ko na lang sa inyo kung hindi nyo pa magugustuhan ito. Harap. Simple lang siya. Lapa. Amazing. Ang sarap na. So sa number 5, pipiliin ko natin yung mga ito. Ito po yung black coffee. Pero tikman ko muna. Gusto ko po siya yung medyo mapait na may tamis ng konti. So ito yung very common po ito sa mga lolo, lola na nakuha na rin po natin yung kanilang style. So ang ginagawa po, you just have to put the rice on the coffee. Tumatawa sila, tinatawanan nila to. Masarap kaya to. Pwede ko nang gawing dalawa yan. From the life po ito ganyan po talaga. Yan. Diba? Ang sarap. Hindi po siya cute. Masarap po talaga siya. Tingnan natin. Okay. Ang sarap yung combination ng coffee at saka ng rice. Gusto ko siya. Gusto pa. So kailangan po natin siyempre yung milk. Ito po yung milk. Pwede pong I suggest na wag na po yung yung evap or wag po yung fresh milk. I think mas maganda po yung titigla kayo ng powdered milk. Lagyan niyo ng sugar. Yun. Okay. So lagay na po natin yung rice. Naku, magugustuhan ito ng mga bata. Okay. Okay, ito na. Tikman natin.
Masarap po siya. Okay, we're done na po dyan. And finally, sa 7th, ano po natin, this is a combination of coffee and milk and sugar. And of course, rice. Okay. Ayan, tikman natin ha. Oh, masarap. I think masarap ito pag mas masarap ito pag malamig yung ano, yung coffee, milk at saka yung cream na coffee. Sarap mag-snack ng ganito eh. I like it. Yan. At bilang pang last, syempre, lantakan nyo na yung rice. Mahala kayo kung anong gusto niyo. Basta naglalagay ako ng mantika at saka bagoong, snack, or any other pwedeng ihalo sa rice yan. Okay? Ako talaga minsan kahit rice lang okay sa akin eh. Okay lang. Okay, so that's it for today. Sana po nag-enjoy po kayo at sana may natutunan kayo ng kahit konti sa mga snacks na inihain ko po sa inyo ngayon. Diba? Napaka weird. Pero masarap po siya talaga. Kayo po, pwede po kayong mag-experiment ng kung ano-ano mga bagay dyan sa bahay ninyo na pwedeng kainin na pwedeng i-mix nyo lang. Basta ang importante, walang tao, walang Pilipinong magugutom. Basta alam nyo kung ano ang kakainin ninyo. Yan po, maraming salamat. And again, please don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell for more details and updates of my upcoming vlogs. Maraming salamat and I'll see you again. Bye-bye! This is Maestro Calbong!